morning ngayon. Nagluluto ako ng brunch. Breakfast, lunch. Yeah. Meron akong adobo dito from yesterday. Mas pinapalambot ko pa siya as in yung ano na yun? Parang pulled pork. Basta soft. Tapos, magluluto ako ng patatas na may itlog. Yun. Tapos, magluluto pa ako ng rice. Sa rice cooker. Rice. Konti na yata yung rice ko. So, nakikita nyo ngayon, iba yung kusina ko ngayon. Kasi, nasa ibang bahay kami. Nandito kami ngayon sa Alabama. Alabama. Sweet home Alabama. Wala na siyang water. Yung boss ko. Parang kagigising ko lang. Pero hindi. Gumigising kami mga 6 yata or ako before 6 gising na ako. Ang oras na ngayon is 8:58. Magna-9 na. So, it's brunch. Breakfast. Pero yung breakfast nila dito, lalo sa mga fast food is hanggang 10? Yeah, 10. Pero ayoko yung breakfast nila dito. Ewan ko ba? Bakit ba? Basta, alam mo, mga Filipino, yung Filipino breakfast is egg, tocino, may rice, yung talagang heavy breakfast. Pero yung breakfast nila dito, parang merienda lang natin. Yun. Kaya, ano to, heavy brunch. Kahapon, wala pa kaming internet. So, inisip ko, boring naman dito. Walang internet. Tapos, yung signal dito, hindi siya masyadong malakas. Medyo mahina, nawawala, ganun. Kaya ang ginawa ko, radyo. Ano ba yung emergency na radyo na may ilaw. Pindot ko. May ilaw. Tapos, pwede pang mag-charge dito. Kasi, ano na yun? 3 yung kwan niya. Pwede mag-charge sa solar charge. Pwedeng kuryente. Pwede ring battery. Pang emergency. Ito yung radyo ko kahapon. Kasi, ang tahimik. Tapos, wala pa masyadong gamit dito. Mostly dito lang sa kusina ang maraming gamit. Kasi ito yung importante. Importante din sa akin. Importante din naman ng pagkain. So, itong kusina ang maraming gamit. Tapos, sa living room, TV lang. Bumili pa kami kahapon ng lamesa at upuan sa may thrift store. Yung mga tinapon ng gamit or hindi na kailangan gamit. Doon kami bumili na lamesa at storage cabinet. Cabinet yun. Yun. Wala pang masyadong gamit dito kasi ayaw din namin kunin lahat ng gamit namin sa bahay. Tapos punta namin dito. Hassle. Sobrang laki, sobrang daming gamit. Yun, yung mga importante lang. At siya na ano. Nalimutan ko lang sa... Naninibago pa ako dito sa stove. Sa left, right. Low. Natin sa low. Yun.
ang bago kong kusina. Pansamantala. Kasi nire-rent lang namin tong bahay na to. Sobrang tagal pa namin nakahanap ng bahay. Mostly mga apartment. Pero kaso yung husband ko ayaw niya ng apartment. Matagal na siyang namumuhay sa apartment. Gusto naman niya bahay. At saglit. Sana ito. Kasi may bago pa. Yun nga. Puro apartment. Tapos sobrang liit. Tignan niyo naman yung kusina. Basta yung malaking kusina, maganda ang kusina. Yun yung pinili namin. Tapos, noon, naghahanap kami ng bahay na pwede yung aso at pusa namin. Pero, wala kami manghanap na pet-friendly. Kaya yun, naghanap na lang kami ng mag-aalaga sa aso at pusa namin. Pati na rin sa bahay. Kaya yun, may nagbabantay sa bahay at yung mga pet namin. So, yun, nakuha namin. Marami pa kaming napiling bahay. Pero, pag tatawag na kami, sabi nila, may nag-down na, may may nag-down na pero nandito kami sa countryside, yung parang probinsya. Medyo malayo yung mga kapitbahay, kaya kahit mag-ingay ako, hindi naman ako maingay. Basta, so ayun na nga, malayo yung mga kapitbahay. Kasi yung mga property nila dito, parang nilalawak. Parang probinsya nga eh. Diba, mas malawak yung property, yung land nila, tapos yung house maliit lang. Kasi, meron silang mga fish pond sa kanilang property. Yun yung, may mga plants sila. Yun. Kaya medyo malaki yung property. Siguro later. House tour, quick house tour. Etong nirent namin is may 3 bedroom, may 2 bathroom, isang laundry room, kitchen, dining room, living room, back porch. Pinakita ko tong bahay sa mama ko, yung front lang, exterior. Basta sa labas, yun. Pinicture ko, tapos pinakita ko sa family ko. Sabi ng mama ko, ano yun, haunted house? Tapos, yung next na pinakita ko is yung kitchen. Kasi, pagpasok namin dito, tapos, syempre, diretso ako kagad sa kitchen. Yun. Importante kasi yung kitchen. Kaya pagpasok ko, oh, ito na yun. At hindi ito yung first na bahay na pinuntahan namin. Meron pang isa, yung pumunta kami sa loob, parang, yung kitchen. Hindi ganun kaganda yung kitchen. Hindi naman yung choosy, pero yung sobrang old at napaka-small niya. Kasi naman, papakita ko sa inyo. Kasi ito yung importante sa akin. Ayan, no? Sa dami naman ng mga spices na ginagamit ko. Ayan. Wala siyang masyadong storage yung sa una. Kaya, saan ko lalagay yung mga spices, yung mga food. Meron pa dito. Yung Swiss Miss. Yun. Tapos, meron pa dito sa baba. Eto, marami siyang storage. Yung una is wala. Tapos, yung mga gamit is sobrang old na. Parang 1970s, 1960s. Yung gano'n. Isang dekada na nawalang tumira dun. Nagmo-mold na yung halos yung pati yung kusina. Halos lahat. Maganda yung outside ng bahay.
Pero yung sa loob is, papakita ko. May picture. Ito. Mga picture. Magpakita kayo mga picture. Yan yung unang bahay na pinuntahan namin. Mag-quick tour na lang tayo. Quick tour kasi wala namang masyadong ipapakita dito sa nirent naming bahay. Let's start with the living room. Habang nagluluto ako. Yung living room, ayan lang naman. Yan lang ang laman ng aming living room. Internet na nandun sa floor. At ang aking laptop nasa floor. Yan lang ang aming living room. May trolley pa dyan. Ito yung front door. Naka-close. Of course. Kasi, ganun. Yan. Labas. Pagpasok nyo, living room, and then kitchen. Ito yung aming dining room. Kabibili lang namin kahapon sa thrift store. Hindi ko pa naayos mga to. Binili din namin kahapon sa Walmart, sa grocery. Yan. Hindi pa naayos. Tapos, dito sa other side is the kitchen. Pagpasok mo naman, saglit. Ito ang aming kitchen. Dami pang kalat. Di pa naayos kasi nagluluto pa ako ng kakainin ko. Yan. Yung next naman is dito sa aming yan, hallway. Itong aming laundry room. Yan, meron siyang sariling room. Ito naman yung first bathroom. Yan. Yung ibang gamit ko, hindi ko pa naayos eh. Marami pang nakalagay sa plastic. Sa tote. Yan. Then, this is the other room. First room. Second room. Dito sana kami, eto sana yung gagamitin namin bed, matutulog, air, bed. Yan. Second room yun. Tapos yung master bedroom. Halang kalat. Eto yung aming TV. Dito namin nilalagay yung gamit namin. Chinin! Nag-ayos pa ako. Aming bathroom. Oh my gosh. Yan. Ang naka-open pa yung pero wala masyadong kame root. Binili pa namin to. Binili pa namin yan. Yan. Di pa naayos. Iyon. Yung mga yan. Di pa naayos. Nag-iisip pa ako ilalagay. Kasi wala kang gamit dito eh. Ultimo yung paglagyan ng tissue, wala. Kaya bumili kami. Or pagsabitan man lang ng towel pagkatapos mong maligo. Siyempre. Yun lang naman. Saglit. Yung niluluto ko. Okay lang kayo? Okay lang siya. Okay lang sila. Tapos dito yung sa likuran. Back porch. Yan ang aming
Pwede kami magstay dito. Bala kong ilagay yung mga plants ko dyan. Pero nasa Tennessee pa lang sila. Oh, ano yun? Kita mo ba yun? Nasaan na? Nasaan na? Yun. Yun. Hello! Masyado siya malayo. So, ayun na nga ang ating view dito sa aming back porch. May pond dun eh. Pero hindi pa kami pumupunta. Kasi nga, hindi nga sa amin to. Nag-rent lang kami. Rent the house. And mag-fishing kami. Yung husband ko. Fishing. Ito. Konti na lang yung water. Dati yung water hanggang dito. Pero yan.